Magandang araw, tanghali, hapon o gabi. Mga mag-aaral ng Ganamics, saan mang panig ng Pilipinas kayo nandon. Ito si Teacher Jay at fully loaded na naman ang ating talakayin sa araw na ito sa Araling Panlipunan Siyam o ang Economics. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na, mag-comment, mag-thumbs up, at i-hit mo din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video at aralin sa Economics dito lang sa YouTube. Magandang araw mga mag-aaral ng Araling Panlipunan Siyam o ang Economics. Welcome na naman sa panimula ng kauna-unahang aralin ng Unit 1, ang kahulugan at kahalagahan ng Economics. Sa nakaraang video ay naunawaan natin ang tunguhin ng K-12 sa Araling Panlipunan Siyam. Inilatag din natin ang talaan ng nilalaman ng mga kaisipang pag-aaralan natin sa Economics sa kabuuan ng apat na mga quarters. Nalaman din natin ang pamantayan ng pagkatuto at gayon din ay nasuri natin ang mga layunin sa bawat isa sa anim na mga araling pag-aaralan natin dito sa Unit 1. Sa araling ngayon, matapos ninyong makakuha ng panimulang pagtataya, ay bibigyang kahulugan na natin ang Economics. Kung saan at paano ito nagsimula bilang isang sangay ng pag-aaral. Tatalakayin din natin ang mga kahalagahan ng pag-aaral ng Economics. O sige, wag na natin patagalin. Eto na! Alam nyo ba na araw-araw ay gumagawa ng desisyon ng tao mula sa simple hanggang sa pinakakomplikado? Nagpapasya siya kung ano at alin ang higit na mahalaga sa marami niyang pamimilian. Bata man o may edad, basta't may pangangailangan at kagustuhan na kailangan mapunan, ay masasabing maiuugnay ang kanyang sarili sa Economics. Kumakain at umiinom ang tao araw-araw. Ang kanin na kanyang kinakain ay nagmula sa palay na itinanim ng mga magsasaka, ibebenta sa pamilihan, at binibili naman ng mga tao. Ang ulam tulad ng isda ay hinuhuli ng mga mangingisda, dinadala sa mga pamilihan, at binibili ng mga tao. Sa kabila ng lahat, mapapansin na mayroong kaayusang nag-uugnay sa bawat isa. Halos lahat ng produkto at serbisyo na dumarating sa mga tahanan ay tila pala isipan kung saan nagmula at kung paano na ihahatid sa mga tao mula sa lumikha nito. Mas madalas nga, hindi mo pa nararating ang lugar kung saan nagmula ang produkto at serbisyong kinukonsumo mo. Kaugnay nito, naisip mo ba kung ano ang Economics at ano ang kaugnayan nito sa pang-araw-araw nating pamumuhay? Ano ba ang kahulugan ng Economics? Ang Economics ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Ito ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia. Ang oikos ay nangangahulugang bahay at ang nomos naman ay nangangahulugan ng pamamahala. Ang ekonomiya at sambahayan ay maraming pagkakatulad ayon kay Mankiw. Ang sambahayan tulad ng lokal at pambansang ekonomiya ay gumagawa rin ng mga desisyon. Ang pagpapasya ng sambahayan ay maaaring nakatuon sa kung magkano ang ilalaan sa pangangailangan sa pagkain, tubig, tirahan, at iba pang mga bagay na nakapagbibigay ng kasiyahan sa pamilya. Samantala, ang pamayanan, katulad ng sambahayan, ay gumaganap din ng iba't ibang desisyon. Ang pamayanan ay kailangan gumawa ng desisyon kung ano-anong produkto at serbisyo ang gagawin. Paano gagawin? Para kanino? At gaano karami ang gagawin? Lumalabas ang mga batayang katanungang nabanggit dahilan sa suliranin sa kakupusan. May kakupusan dahil may limitasyon ang mga pinagkukunang yaman at walang katapusan ang pangangailangan o kagustuhan ng tao. Ang kakapusan ay kakaibat na ng buhay dahil may limitasyon ang kakayahan ng tao
At may limitasyon din ang iba pang pinagkukunang yaman tulad ng likas na yaman at kapital. Ang yamang likas ay maaaring maubos at hindi na mapalitan sa paglipas ng mga panahon. Samantala, ang yamang kapital o capital goods tulad ng makinarya, gusali, at kagamitan sa paglikha ng produkto ay may limitasyon din ang dami ng maaaring malikha. Sa gayon, kailangan magdesisyon ang tao, no? O ang pamayanan batay sa apat na pangunahing katanungang pang-ekonomiya. Una, ano ang gagawin? Ikalawa, paano gagawin? Ikatlo, para kanino? At ikaapat, gaano karami? Ang kakapusan na pinagtutuunan ng pag-aaral ng economics ay pang-araw-araw na suliraning kinakaharap hindi lamang ng pamayanan at sambahayan, kundi ng bawat individual, pati ang mga mag-aaral na katulad mo. Mahahalagang konsepto sa economics. Bahagi na ng buhay ng tao ang pagkakaroon ng mga choice. Sa pagproseso ng pagpili mula sa mga choices, hindi may iwasan ang trade-off. Ang trade-off ay ang pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit ng iba pang bagay. Mahalaga ang trade-off sapagkat sa pamamagitan nito ay maaaring masuri ang mga pagpipilian sa pagbuo ng pinakamainam na pasya. Halimbawa, mag-aaral ka ba o maglalaro? Sa ginagawang pagsasakripisyo ay may opportunity cost. Ang opportunity cost ay tumutukoy sa halaga ng bagay o ng best alternative na handang ipagpalit sa bawat paggawa ng desisyon. Ang opportunity cost ng paglalaro sa naunang halimbawa ay ang halaga ng pag-aaral na ipinagpalibang gawain. Mahalagang makabuo ng matalinong desisyon sa bawat produkto o serbisyong pagpipilian. Subalit minsan, kahit nakabuo na ng desisyon, ay hindi pa rin maiiwasang magbago ng isip sa bandang huli. Ito ay dahilan sa mga insentibo o incentive na iniaalok ng mga lumilikha ng produkto at serbisyo. Tulad ng pag-aalok ng mas mura at mas magandang serbisyo at pagbibigay ng mas maraming pakinabang sa bawat pagkonsumo ng produkto o serbisyo. Maaari ding mailarawan ang incentives sa kung magbibigay ng karagdagang allowance ang mga magulang kapalit ng mas mataas na marka na pagsisikapang makamit ng mag-aaral. Ginagawa ba ng mga magulang ninyo ito sa inyo? May kasabihan sa economics na rational people think at the margin. Ang ibig sabihin nito ay sinusuri ng isang individual ang karagdagang halaga maging ito man ay gastos o pakinabang na makukuha mula sa gagawing desisyon. Sa gagawing desisyon, sa pagitan ng pag-aaral at paglalaro, karagdagang allowance at mataas na grade ay masasabing maaaring maging matalino sa paggawa ng desisyon ang isang tao. Ang mga kaalaman sa konsepto ng trade-off, opportunity cost, incentives, at marginal thinking ay makatutulong sa matalinong pagdedesisyon upang maging rasyonal ang bawat isa sa pagbuo ng desisyon. Ngayon ay dumako tayo sa pinakahuling lesson pero singhalaga rin ng iba pang mga nauna nating tinalakay. Ang kahalagahan ng economics. Mahalaga ang pag-aaral ng economics sapagkat makatutulong ito sa mabuting pamamahala at pagbuo ng matalinong desisyon. Malaki ang maitutulong nito sa iyo bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya at lipunan. Bilang bahagi ng lipunan, pagagamit mo ang kaalaman sa economics upang maunawaan ang mga napapanahong issue na may kaugnayan sa mahalagang usaping ekonomiko ng bansa. Maaari mo ding maunawaan ang mga batas at programang ipinatutupad ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapaunlad ng ekonomiya.
Maaari mo ding magamit ang kaalaman sa economics sa pag-unawa sa mga desisyon mula sa mga pamimilian na mayroon ang pamilang iyong kinabibilangan. Sa mga issue tungkol sa pag-aaral, pagkita, paglilibang, paggasta, at pagtugon sa pangangailangan at kagustuhan, ay maaari mong magamit ang kaalaman sa alokasyon at pamamahala. Ang iyong kaalaman ay makatutulong upang makapagbigay ka ng makatwirang opinyon tungkol sa mahalagang pagdidesisyon ng iyong pamilya. Bilang isang mag-aaral ay maaaring maging higit na matalino, mapanuri, at mapagtanong sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Maaari din itong humubog sa iyong pag-unawa, ugali, at gawi sa pamamaraang makatutulong sa iyong pagdesisyon para sa kinabukasan at paghahanap buhay sa hinaharap. Ngayong nalaman mo na ang mga pangunahing kaisipan sa economics dito sa Aralin Isa, ay humanda ka sa pagsagot at pakikiisa sa iba't ibang mga gawain na ihahanda ng iyong guro upang lalo mapagtibay sa iyong kaisipan ang mga leksyon natin tungkol sa kahulugan at kahalagahan ng economics. Sige, kita-kita tayo sa Aralin 2 na may paksang ang kakapusan. Ano nga ba ang kakapusan? Kapareho lang ba ito ng kakulangan? Kung hindi, ano ang pagkakaiba ng kakapusan sa kakulangan? Ito at ang mahalagang aspeto ang siyang bibigyang dinaw sa Aralin 2. Sige, kita-kits tayo ha. Mag-aral mabuti. Paalam. Itong muli si Teacher Jay. At sana ay may natutunan kayo sa ating ginawang pagtatalakayan.